Ibasa tayo neti surat. Di pagkasalitaan ni pagayam tayong Edna nga na Paul 1. Malaglagip kanto. Idi kalman laing. Idi kalman laing manong nemi. Tagasla na sulek dagiti dua bukel ti matak. Idi makitak ti may sa kadagiti sang ili ni Auntie Betty. Nagwapo manong nemi. Katsak na tikit kitain na. Naging nagtimak ni Auntie. Edna, Andi, umay ka to. Umasdig ka to. Tumay nang matulungan nga mga sanga ili ka lagi sanga ili. Yan tangi kat nadakabutin dito asdig. Dako mga magpapanak, Auntie. Paano niya? Ada ba pa gatangin na pinagatang ni tatang? Agad, ikakarod gumatang pa lang muna sa kantog subli. Why? Ang nakatira mi din, Auntie. Tulungan na nga prepare kada gito maluto nga pagpangal daw tayo. Ni uncle mo na pan nagkalap kit aduti akalapan ng ikan. Alam tayo mamukan to karagit sa nga ilik. Anya ta mom, baka no. Ada kursunada ang kadakwada. Alam niya, Auntie, siya kumatag kursunada. Ayaw na ya. Lalaki at kursunada. Wala lang nga din. Sige, Auntie, inapangarod gumatang ti pagkatgatang ni tatang sakto umay. Taga-ano nga ta, naging isang ili ni Auntie Betty na kunak tinakam kumano. Guwapo rin tinakita, kinkumit kita mo't kanya. Nukas kasano lahing manang naimikit. Nasara ka kundi lalaki ang parang titag-taga-inip ko. Agdawan na konti 19, manong name high school graduate ak lang. Ngayon mada pag-ubra ang itsendaan iti ili mi manong name nukas ta nga Lunes aging kana iti Biyernes. Ngayon no Sabado, day off ko. So nga dak dito lugar mi ita. Niranamat nga damat sa nga ili ni Auntie Betty mano. Domingo aging gana iti Friday iti panaglako. Nagtartarasak ng rodin na paggimatang, manong nemi, iti pinagatang ni tatang, kalpasan na, nagpakada kini tatang. Antang, nakanutulungan ni Auntie Betty nga, agi-prepare ka na giti ko ha. Pangal daw giti sa nga ili na. Ayun, sakit sa nga ili na. Dapat nagkwa kahit ni Kayong, dapat nagkalap ita, kita doon sa talan na. Ato kanonti, baga agpabalon tupe ati, ikan ka sa nga ili na. Ingka nga rin, lalang ang katulungan ni Auntie Mon. Hindi magasak pa lang iti sarming iti aparador, manong name kinitak mo tilang ka. Okay ka di matlain, okay. Naka-short tak, ti medyo kumipkip, manong name ka nagparang ti nasipukal nga legs ko, naka-teaser tak, iti ko ang sleeveless tatay kapan na aming bagik, ramati ko parang pintas nga sukog ti pamagik. Dati siguro nakita di lalaki is gabo nang saktikit kita na napintas ti sukog ti barokong kumanong nini. Awan pa yung boyfriend ko. Tado agar-arim kanya ang jakmet kayat ida. May sakatakwada manong nimi nga nagapingat nga agar-arim kanya kiti kinaraduara kiti high school. Ti makadakos. Nabayagan nga agar-arim ng awan ti mariknak ayat keng kuana manong masasyanak pa kidi kabibayagan. Isuday ito yung manong name ni Rolly. Ngayon, kasano ko mga root, sumbata ka root, saan kumat nga ieten. O makauray agad, di aguray. Hindi anda ako manong name nagnagitilikod. Alam, may kan. Tarami ito karanti. Sikam na ito. Sa munto ka. Sikat mangsigang. Sigang, norit na nakasaganan di tirakado. Para manaman ita tinaiwas nga sigang mo. Sinikang manong name nga maya-maya. Apo na yung mas yung prepare ko nga nalaing manong name, siniksikak, dinilgat ko, pinisik na yung ulo, kat hindi madalos akon, inasinak. Tapos sumiksik na di asin, hindi lasag di ikan. Kalbasan na, nangalakon ti kaserula, inalak na ingredients manong ne kamatis, sibuyas, laya, nyap up ko sa ako inasinan, sa ako pa kabilan na gita ko ikan,
Kalpasan na manong naiminik. Basit ti betsit. Sa akin sang. Nanti, ano tila o karati sinigang? Makamukatan no, kayat mo. Ada da kamutig dita, tapay balangig. May masata kamutig. O sige nga ron. Ano matiramidan nyo pa at tuntuno ak. Kaya na da alalap apan ni uncle mong makilaw. Apo. Taga ano da kita sang ila yun ti? Taga lawag. Sinra day kubit kita kanya kitay. Ay ni Nelson. Nelson talaga na dyan. Apa keras mo? Nanti met. Siyaksat. Isunansat mang keras kanya. Loko. Hanga mabalin. Apa yan ti? Basta sanga mabalin. Ala. Edi manong nemi tadanapanan ni auntie. May nakdinanon manong nemi ti keras kong lalaki dito kusina. Ha? Ala, sir. Diyan ka lata, sir. Kumakatulungan. Okay yun, sir. Ano reta? Nakasaan. Kirikirugem masigan nga maya-maya. Kirikirugem? Mapayin mo na nga kirugem? Kasto yak nagsigang, sir. Inyon unak dagit ingredients na. Sa akong nyap di ikan. Sa akong insaang. Kitaksita na. Han, sir. Deje Ricardo, agdanum. Ore je ikan kit agdanum. Kasla malingling ta. Tapno deje ingredients, kamatis, sibuyas, laya, kit sumrek jay mismo nga ikan. Tamo kang sigang akit ko. Danum. Ikabil dia danum sa ikan ng ingredients. Into no burek, timplahe mon. Sa mo to ipan di ikan. Ay, ano, sir? Titim-timplahe mo ko akit di danum hanga di ikan. Unang peso niya. Rawanak to bang arti sinigang mo? Kaya, wala, sir. Anat nangga mo? Edna. Kung ito mo? 19? Never been kissed? Oo, pa'y padas ko, sir. Kaya't mo dadapadas na. Alas. Kasanong kuma? Kinao may boyfriend ko. Kaya't no ito dahito nga daw. Maadaan kayo ni boyfriend. Kaya mo? Sino ko mo, sir? Siya. Allah, sir. May karkaringar na tao man, sir. Nagwapo ka. Kanabitas kami. Met, Nagman, pindas ka. Apay siya kadilang ibaga na pindas ka. Ha? Met, sir. Manong nimi, di sa na tirupa na tirupa. Sir, no. Sir, ano, sir? That is your first kiss. Ano, sir? Ano, sir? Umani auntie na, sir. Ay, sir Nelson, nadakat kayo dito. Wala auntie. Papi nga wag nagtandi. Auntie nga min tiawag kang ni Edna, di auntie mo tiawag ko kang ka. Sila na nagkinawatan nyo na. Napintas ni Edna, auntie. Awang ka no pa di boyfriend na. Ngam adan. Dagos ka na adan ti instant na boyfriend. Hala, sir. Auntie. Okay, sige. Okay. Tulungan kayo, auntie. Nagluto. Awanin, alpasen. Agidasar. Sige nga ron. Datang nga ron, sige nga. Digo aklatan, auntie. Dadanong di termosyo. Dada. Isa nga ron mga laon top na listo. Manong nimi, nagalisto mo ni Sir Nelson. Naramanan nanti kiti lips ko. Nagbar dagiti bibig na. Nagbar dita kulap na nga nangigam ti pingping ko. Sana inamalan nga nut-nut dagiti lips ko. Just my first kiss. Magmayat. Kasi lawa ni kinik matwailay. Manong di bara. Ala nagalalis to. Wala naraman ako. Tikis ti may isang lalaki. Kras ko ba't ngaro. Anong nemi saan nga maisin at ibara ka di bibig ko. Kaming karigatan nga tinarad tirik nakmanong.
timulo nga ng idasar, aging gana nga si Mangudan. At na, nakanda katukaw ta. Nakilatan sir, man. Auntie, datay amin na, uncle. Gawin, sige, datay amin na, uncle. Di ba pangted mo? Kahit mo sir, kahit mo, brandy na dyan, ang gari, kahit wala brandy. Idasar mo na, ada pang Amerikana. Alam mo na magkahan tumino. Uncle, makanta ka rin. Alakit ta si kangaroten bakit ibang ida ulo ti kararag. Ni anti manong name iti nang ida ulo ti ababala kararag. Makanta yung rin. Ni, linabayan na kumot ni. Sir saklatan. No, kahit ko nga serbigan ka. Ha? Nervyos. Kaya't ko nga ramanan. Na talaga nga malang na imas dati sinigang mo. Nagimas. Padasik to mamatagsikan kasi siya nga klasit panagsikan. Kahit mamati ako na, pero nga mariknam dati raman jay magimas. Tas kagimas mo siguro. Wala sir. Nagimas ka di pipig mo. Wala sir. Hinimas ko nga talaga tinangan. Hangagabot na sirserbian na Nelson Manong. Hangagapo Manong na imita. Kaabay ko mangmangan. Hangagabot na yan arasaas na. Naimas din sinigang mo. Kas kahimas mo. Sir. Yes, nagnatibibig na tinapayag ko Manong. Allah, ora na sumsumgat na. Nagbara po. Agat-arak kay mayan. Hindi malpas kami nga mga timulo nga kadakinaw. Aging ka nga. May matmanin manong nemi ni Nelson. Diti ayan ko aging inaw. Tulungan ka. Saan latan, sir? Man, tulungan ka. Ni timot imak manong nemi ti igaman na. Sir, hangmat nga tayo imak I love you. Sir, kita na ka ni auntie, uncle. Okay da. O kita wag kita ti auntie kin uncle kita o reklamo da. Tumakainaw ka. Papalam to. Gamit at to na. Mabalin tiyo may, sumurot. Apay, sir. Bayaw may sumurotagin ka. Di ba bagay taigid ti baybay? Mapandan to. Kiminta pala mo na ti malayo. Adda ko doon sa dyan. Adda ni tatang ko. Nabarta kita ni tatang mo. Apay, among nga nabartek. Napamuing gatangan ti Jinhan. Isa naman mo ginadang itay. Nakitang gayam. Naibos kita ni tatang mo, Jin. Iso ang ba kasi turbo ka na tayo. Anong nemi nakaalis to digiti pasama? Sinurot na nga talaga anong nemi ni Nelson ti panaghawid ko. Kadagpaiso na ika-imasin di turog ni tatang. Na 24. Ano taramitan ta? Ano taramitan ta? Kaya ayam ta. Allah, sir. Ang mga ano baybay anak to. Hanggang ngay baybayan. Hanggang tumaybayan. Ikalikan ka. Di kan tumaybayan. Kananyapay nga rin ti maaramid ko man. Rinugyan na kita yun. Kahit marikrik na klatati bara na di bibig na. Naging ka di minapupuutan man ng naming adda kami ni trabaho ti kama. Iti kwarto. Nagpadbada kami nga lamo-lamo man ng naming kini Nelson. Allah. Jak pagarupen nga iti dayta nga aldaw, iti dayta nga petsa manong maburaken ti salsalmat metak a kristal. Babay ni ti maysa nga lalaki akas kini Nelson manong nemi nga nakabarbara ti bibig na nakabarbara ti bagina nakabarbara lang mayat nga ba dinigos na karagit kakabarang agik na manong kadagiti bibig ko titingid ko iti baro kung kumanong nagkabaybayag pagsinsinublatin na bimabapay ti ulo na manong kot ni Allah. Sir Nelson, nagmayat.
Ore ko lay kawiwit ti sakak manong nemi ti bukot na. Sir, oro. Kasla darik na iti kaunkak nga jak mairuwar manong. Kas tagayam no saampay nga nausatan ti ruangan ti langit. Adragsak nga dati uneg nga saan nga rumwal. Nga midibiyatnan manong nemi ti armas na nakariknak man iti sakit. Nga mapagapaman laing man. Nagmayat. Kastoy gayam nakamaymayat man. Namin aduak lang aruden nga naitayot-tayot manong nemi kaslasaan nga mabannog ni Nelson. Aging ganirek naklaingin manong nemi iti nakabarbarang indayas na. Nalikido manong nemi iti lansad ti kwela. Ket ore ko laki nayat kitan tada isabat manin tirik na. Nelson. Imbag ta nga nakariing ni tatang manong. Kamtsak maawatan no api nga nagsangitak. Don't cry, baby. Saan ka tumawi pa yan? Because I love you. Kuna ni auntie, saan nga mabaling ko na anak? Anak ko na nga sa mabaling. Nadlaw na siguro nga nagkasaking kay tayo. Kaya nadamat pa nagkrusunadam kanyak, di ba? Wait, nagkinursunada ta. Kuna ni auntie saan nga mabalin ko na anak? Apay ko mga saan nga mabalin. Diyan mo na mo, no, apay nga saan nga mabalin. Itapay ta, dan na pasabag ka na ta. Itapay ta kahit kung ulitan ta. Ha? Ulitan ta. Pamitlon tan tupay. Ano? Kawailak na ta. Kabailan ta na ta. Kabailan ta. Nakadukin na ta. Di mangantan tumanin. Sa may isa, nanganak kita. Ad-ad nga mga anak kitan. Ha? No itay kit awan rumwar. Yeah? Uwang ngarod. Kabuta sampay na lukatan. Itata na lukatanin. Iso nga, no mga anak kang kaita, sigurado, maminsa nga pulo ka. Paiso, paiso manong, numanin ko na ka. O paano manong, wala. Nakunak manong Nemi, di kan tumalipatan, Nelson. Torres ka, di kan tumalipatan. Tuno pa nagawid siya. Mandamdama. Kung alam umiyan kayo. Tumaminsan nga umayak. Umiyanak to. Tanto, ida to igid ti bay-bay ti pagdaitan ta. Isot pa kay ayaman ta. Numabaling kumagit, hanggang mag-awid. Patan to. Isat tanto ti gundaway. Uri saan nga umay di kakaduak, basta umayak. Kang turusak di balayo. Gaya magditatag mo na akong problema. Ikatangak tado nga chin. Ito mapartek ka na waya talata. Pitlumi pa'y manong. Salasanak pa'y lamamati. 19 years old. Manong Nemi. Kad ka po manong Nemi, tanabanog kami nga talaga. Kad adumot pa nabati. Tay sintabi. Then naruna ka tay sinikang. Napang ko indri hit manong nangangkam nga doon. Oh, mangal daw kay manan? Hanan na auntie. pang malam. Nagimas kami dato yung sinikang na auntie. So nga, adabagan nabati ko na. So nga kay hit na mga aldaw tamay. Mangantamanin ko na. Sula, nabisinan kayo. Napanan nyo ay napangkam di balay na auntie. Nagamamumot da Nelson gini tatang. Di ba nambartig ni tatang mo tigas ng oras? Idiri mo warman ng Nemi ni Nelson. Tsaka di mo tibaga kay ka? Edna nga saan nga mabalin? Ano napasamak ha? Kuanti, ay etek suma. Ay etenak mo ito.
Ket, saan ako ng virgin, auntie? Nagloko ka nga opingin. Tsaka di ba kung kinakang kakasa nga babalin? Di naman imbaga ka no aping kakasa nga babalin. Ada asawan ni Nelson. Ano? Ada asawanan? Ada asawanan. Paunay kamatan, balasan ko nakaalis to kamatlayan yun. Nung naglaing tumit kami ni Nelson na auntie. Nagtartarayak na nagawid siya balay, manong na imi nagsangsangitan. May babawik nga rin pa ita. May babawik pa nga rin ita. Api kaming saan nga nagsakbay. No ano pa nga makariknakit, ayat sa gaya nga man nga naway ha. Sa ginundawain Nelson, panakadlaw nga kruso na anak kenguhan. Saan nung nga rin ita? Naiturturog ko't pa nagsangsangit ko manong na yung makariingak. Rabiin, ala, rabiin matan. Tang, atang, ayan yo. Ito'y, nagluluto ah. Nakariingak kita, kat maturog ka. Inibos yung man ngamin ng tagi, pangatang yung ara. Ang kapay gumatang. Kahit kumanon tumino. Kaya pa yung pagbarbartakan nyo, aya. Ang gara ka nga ron, anak gumatang. Yan ang kandakartigatan ko, ah. Hindi ito, eh. No, ang kaya nga ron, eh. Magisot makaluto ako. Dumagasak yan, Dante. Awan na giti sa nga ilitan. Antay may dito itay, sapsapulan na ka. Nelson kanot nagan na. Kaya ibagayo ko makanta ka. Eh, kaya maturog ka man. Riingit ko na, sa alatan, tatang ko na napakit kanya ka. Sinuray jay. Sa nga ilit, anti nga ron. Kahit, siguro magpakadangan ta kanya ka. Nalalay ka guwatang ti alakin. Yung tsak matlangin, mauray mano. Nagsublita. Tamag adamag kini Auntie Betty. Auntie, tunanong nagsublita Nelson. Tumawag na tulat ah. Mabaling nga maamon ti cellphone number na. Adya ka mo. Adya ka duwa na nga eh. Iso ti maala nga tawagan ko mga rod. Tawagan ka, damagig ti number ni Nelson. Nila sige, itad ko king ka. Tinawagan. I'm sorry. Ading ko, jak amon ti cellphone number na. Bagam tayo bagak to. Itad mo tuman ti number ko king kuhanan no makita, ma'am, please. Ito na anong subli ka dito yung lugar mi, di milamon yung ka ano. Ada nga ti bagam kin Nelson. Kapi na nung Nelson. Buno di asawa na ka dito kabagyam. Peso nga asawa na, ma'am. Dan. Dami isang anak dan. Sige nga ma'am. Thank you latan. Manong nimi may sa dua talo bulan. Jakmat man madat nga. Masigog ako. Nelson, where are you? Pwede ka matagsubli. Nimbaga may nga schedule ta. Nelson. Iti may isang arabi manon nemi. Nakasasayita ni tatang iti sangot ti balay. Nangin ko ni Rolly. Rolly! Ila dumanong ka rin. Kasta di ko na 4 kantos ti pabalon mo. Ay pasarabong ka niya. Ay tulungan ka. Maasawam ti anak ko. Sigurado ita. Hindi pinastrek na ni Rolly. Naibag arabiim. And na. Nagtugo ka. Kumusta ka? Edna, kastoy. Mangururay kang ka. Pasensya ka. Busy ka rin sa napalpalabas nga daw. Kada trabaho mo? Konduktor. Minibus. Kasta. Huwag gayam. Sagbay malipatak.
Ang gatahan kat mansanas. Mapi mansanas, kada dawat mansanas ko. Dua mansanas. Baka sikat ikak di mansanas. Ano arti kayat mo to? Anong ko? Angaw ko lang di jay. Yung di mo kayo di mansanas ko? Sika. Itamang pa lang. Ante bagakang ka, Rolly. Ipatpatignak ka di nga talaga. Una eh. Insar din ko kuman tinagalim kang gano. Saan kang ipatpatig? Nagasagana ka di nga may kasar kanya. Kasar sigo din? Baamon hindi mo kaya. Aman kahit ko. So na lang at mabaling kumakita gordongak pa eh. Ito simple lang ang kasar. Simple lang ang kasar. Ura tayong bagamat itatangkang kang kayat na ka. Hindi akong problema. Ura kayat nang itatang mo, no, saan nak matakayat. Isorgi bagbagakang ka, ang nakasagana ka, di nga maging kasar kanya. Tapi gumanat ka. Baka nga ro din. Lipatan mo. Hana, ibaga mo. Si Kamat, kakaiso ng kayat mo ngagkasartan, di inaklon na kon. Ito kayat mo, umiyang ka. Ana? Umiyang ka, kayat mo. Pumiyanan ka. Auntot, baka disturbo ka na tatam, mabartek tumatin ni tatang. At mapaspasama kang pudno ka na di mga mangig ko. Baka man, lipatan mo. Nabi nga lipatan ko, ha? Ito. At ay pudno kayo ka. Kaya't nakadi, latta, no ibagakan ka nga, masikugak. Hala? Niliwaan na kiti may isang lalaki. Nga nakalalisto nga minsunan. Inistoryak ba nung name kini Rolly tinapasamak kada kami kini Nelson. Sorry, Rolly. Ada na ko anakin ka. Naglaing namin nakalalisto. Siguro nung kasto kinalaing ni Rolly ko na. Baka isumadla ko man ni Rolly nakauna. Kaya't nakadi, latta, o rin mo na nakauna, kayan ka. Nga masikuga. So ako nakakayat ko nga, ikasar na. O simple lang ang kasar. Tapos nagkasta kita. Wanto hanto nakaskas daw, no? Makita danto nga dumakal dyan ko. Ngayon nasama mo kaya, maraming ko. Aga nakakabalasan. And iba't patek ka. Itilukodan di amin. Sige. Umiyanak ka rot. Umiyak ka? Umiyanak. Kahit nakasagana kang mga bilang to kung nagtawad kang katanak ko. Okay. Ayayatan ka kit asinuman tinagtawad kang ipagpatig mo nga ayayatem mo. Rolly. Ay kamanak. Talagang na isang sangayan tikinapudnot pa nagayat mo. Kinunakit siya kung tim mo na ngay marakop kang kuha naman. Wine. Naging narakop kami keng ka nagrinuk at kami kat binatmatan na kayat nang agkan kiti lips ko. Gabot na siya mauray, siya kung tinangamal ka naging ibibig nga. So nalaing sanga na bara. Sa bali ang talaga ni Nelson Mano. Imian manong name ni Rolly nga saan nga amo ni tatang ket inted ko keng kuha na tibagi. Ngem sa bali. Nalpas isunan kadyak pay nalpas man. Agyamanag. Et na. Nalpas kan. Di mo nadlaw?
Nadlaw ko. Sa anak pa yan alpas. Ha? Okay lang. Okay lang. Okay lang. Tinaskan kita ng paska. Ya? Kapag umiyanak di ulitan tanunganin. Baring saan lang ang sikat malpas, pati siyak malpasak to. Nada paaramin ko keng ka. Mamit lahat tinakbasit, agbugbo. Nada paaramin mo. Tapno gana sakmet. Datati lang to sarap. Alan, oras tabi dugwak. Ala? Hanta makapag-asawa, no? Siksikalalag ang ganas. Masapalo ganas na nga duwa. Yeah? Sige, isuro na ka. Isuro ka. Di ka pa nakaigam. Hampay. Laigam mo pa lang, survey. Dita. Isurvey mo, data abot na ipangatong basit. Data. Ano data? Teko, peanut, di ba? Uy. Dadat na yung masapasit na. Takin-tikin item. Pirit-piritem. Dil-dilam. Sige. Alan. Tanong ka sa pagarigan ta. Agkamayatan ta. Agpudutan tun kinitatangin tun bigat. Ngagasawatan. Basta lalaing ma. Sige. Lalaing. Tap na maasawa ka na. Lalaing. At least manong name nakaraos. Amom tun tiramida ma. Muwan. Uri ulitan tapay. Nabigatan na manong name nakariing ni tatang nga adda ni Rolly iti silid. Sige ito sa ulit ha. Tatang. Ikasar ko. Ayan na. Ikaw tayo na kita nagpagtutulagan tayo ti kasaryaw. Nakam nga rudbet lang kini Rolly manong name tinagasawa ket kas iti Karina. Ngay biling na bigbigan na manong name nga iso iti nagtaudan ti inauna nga anak ko. Lalaki manong Nelson ti panagan. Tamanipod idi manong name nga damok nga nakita ken napasamak kada kami ken Nelson ni anniniwan saan kun nga nakita. Ngem kasla makitkitak isuna manong name no makitkitak dati anak kong inauna. Malaglagip kanto. Malaglagip kulat ta ni Nelson. No, makitak. No kitkita ken kasasaritak ni Nelson nga anak. Dua babae manong name ti adyan na. Nagpalagita ko manong name agsipud ta diretso nga cesaryana. Umanain ti talo ko na oret adamat lalaki. Lalaki nga tiyak matputot. Sakit Nelson ti panagan mo. Di mo pulos malipatan ni Nelson. When malaglagip kulat ta. Ang nga bale. Tanalaing kamay. Katulad, kas kamit laki ni Nelson tilaing. Gaputamok mati mga. Dito yung arod, ti pagkasaritak, manong nemi, kat barbaring kunakman. No adda itang agbuybuya ni Nelson. No adda palang abiyag isuna. Malaglagip kanto. Datat imbagak keng kaidi Nelson. So, aking kakalagitoy, malaglagip kalata. No kayat mo makita, tiputot mo kanyak, mabalimmet. Amumet no sa dino ti lugar mi. Tadi ti kamet ngay maidi. Baring no mauray ko iso nga, kada ito yung panak panang isurat, dati pakasalitaak dito yung idikal man laing nga programa. Hada karbangan ni Nelson, mga makaamam mo, itipod no nga putot na kanyak, kanadamat karbingan siguro ni Nelson nga anak ko, nga makaam mo itipod no nga mana. No, dumteng tuman deta ka dito. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manang nemi ka nagyaman naklauna iti anus mo, kinlaing mo nga nang ibasa, ket sabi ko ma, no, na dama itad na nga adal, no adaman adal dito, yun no balag, no adabalag, awang kas iti agsakbay ako nada. Ngayon no talaga nga sumken ti aram mo,
tiriknam, hamo magawidan, ken alon niya talaga tinay plano na ito di nga mapasamak ket hante nga maparitan no anyaman tina planeta kada tayo. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Edna. Thank you, Edna.